kinabukasan ng bayan. Bawat bata may tanong, ba't ganito, ba't ganon? Hayang bukas ang isipan sa larangan ng panitikan. Tayo na sa Piliskwela, tuklasin natin ating wika. Buksan ang pag-iisip, pag-aralan lahat natin. Tayo na sa Piliskwela, tuklasin natin ating wika. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan. Hello students. For our lesson for today, we will be studying part 3 of chapter 2, Content and Contextual Analysis of Selected Primary Sources in Philippine History. So our primary source na pag-aaralan ay ang pang-apat, Alfred McCoy's Philippine Cartoons, a Political Caricature of the American Era. Political cartoons and caricature are a rather recent art form which veered away from the classical art by exaggerating human features and poking fun at its subjects. So itong tinatawag nating political cartoons at saka mga caricature, usually nakikita natin to bilang mga drawing eh. Medyo makabagong forma ng sining. Dahil dati-rati pag sinabi nating art ay hindi natin ginagamit ito sa katatawanan o ano paman. Pero sa pamamagitan ng political cartoons and caricature, pinapansin dito yung mga tinatawag na mga kakaibang katangian ng isang tao, kagaya ng laki ng kanyang ilong, laki ng kanyang ulo, laki ng kanyang tiyan. Ganyan usually yung political cartoons eh. Okay, o yung mga tinatawag natin na mga kakaibang katangian. Okay, sa kanyang posisyon sa lipunan o yung kanyang mga certain accomplishments. Yan yung mga kadalasang paksahin sa political cartoons eh, and caricature. And it also pokes fun at its subjects. So kung minsan ginagawa ding katatawanan yung kanyang mga subjects, mga characters. Such art genre and technique became a part of the print media as a form of social and political commentary, which usually targets persons of power and authority. So, yung ganong klaseng pamamaraan, naging bahagi na ito ng tinatawag nating print media, kagaya ng makikita natin sa dyaryo, mga magazine, bilang mga tinatawag nating panglipunan at pampolitikal na komentaryo. Kung minsan kasi sa dami-dami ng mga nakasulat sa dyaryo, wala ka ng time na magbasa, lalong-lalo na doon sa mga issue sa ating bansa, sa lipunan. Pero sa magitan ng political cartoon, nasa-summarize nabibigyan ng buod yung mga nangyayari sa ating kapaligiran. Na kahit ang isang taong hindi masyadong marunong magbasa, madali niyang maintindihan yung ipinupunto ng tinatawag nating political cartoonist. Cartoons became an effective tool of publicizing opinions through heavy use of symbolism, which is different from a verbose
written editorial and opinion pieces. So effective to, ano? Ito ay mabisang pamamaraan ng pagbibigay ng opinion, uh, ukol-ukol sa mga issue, ano? Kasi ito ay gumagamit ng masidhing paggamit ng mga simbolismo. Okay, kung ang isang tao ay siya ay nagre-represent ng isang organisasyon o ng isang tinatawag nating he is a public figure or a national figure na kung ipapaliwanag mo sa salita, matagal mong maipapaliwanag ito. Ano? Yun ang kagandahan sa cartoons. Dun sa mga tinatawag natin na mga political cartoons. The unique way that a caricature represents opinion and captures the audience's imagination is reason enough for historians to examine these political cartoons. So yung bagay na madaling pumukaw ito ng atensyon, ng imahinasyon, ito ay isang dahilan para yung mga mananalaysay ay bigyang pansin itong mga tinatawag nating political cartoons. Commentaries in mass media inevitably shape public opinion, and such kind of opinion is worthy of historical examination. So, yung mga tinatawag nating nakakapagbigay ng opinion, o kaya yung mga tinatawag nating mga pananalitang ito, mga pinapaubot na ideya, katulad ng mass media, katulad ng pahayagan, katulad ng telebisyon, katulad ng radyo, ano? Itong mga ito nakakapagbigay sila ng tinatawag na pulso o yung tinatawag na kuro-kuro. At itong mga kuro-kurong ito, natural lamang na mabigyan pansin ito sa kasaysayan, sa pag-aaral ng kasaysayan. In his book, Philippine Cartoons, Political Caricature of the American Era, 1909 to 1941, Alfred McCoy, together with Alfredo Roses, compiled political cartoons published in newspaper dailies and periodicals in the aforementioned time period. For this part, we are going to look at selected cartoons and explain the context of each one. Kasi itong tinatawag nating mga political cartoons na ito, nailimbag sila sa isang libro eh. Okay, so si Mr. Alfred McCoy, okay, together with Alfredo Roses. Si Alfredo Roses kasi isa siyang tanyag na Filipino cartoonist. Kinompile itong mga tinatawag natin mga Philippine cartoons na to, ano? So tumingin tayo ng mangilan-ngilan sa mga cartoons na ito, and then bigyan natin ng paliwanag. So yung una nating makikitang political cartoon dito ay the one published in The Independent on May 20, 1916. So pag sinabi nating The Independent, isa itong pahayagan, okay, sa itong dyaryo, a morning newspaper. Nagsimula ito in the late 1800s, 1886 yata yun. Tapos natapos din ito, lumaon, naging online newspaper to eh.
And then about 2013, nung huling ma-print yung kanilang at last edition of newspaper. So the cartoon shows a politician from Tondo named Dr. Santos passing his crown to his brother-in-law, Dr. Barcelona. Filipino guy as depicted wearing salakot and balong Tagalog was trying to stop Santos, telling the latter to stop giving Barcelona the crown because it is not his to begin with. So kung makikita mo dito, kung makikita mo dito yung si Dr. Santos, kumbaga pinapakita dito yung political power political power nire-represent nung si Dr. Santos. Ito namang si Dr. Barcelona, he's actually representing Spain dito sa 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 drawing na ito. So sinasabi nitong Pilipino na ito, okay? The Filipino guy na nakasuot ng salakot at saka barong Tagalog. Sabi niya, wag mong ibigay kay Barcelona yung corona. Kasi unang-una, hindi naman kay Mr. Santos yan. Hindi naman kay Dr. Santos yung coronang yan. Okay? So, parang kumbaga yung political power ibinibigay kay Spain, kay Barcelona. Yung ikalawa naman, the second cartoon was also published by The Independent on June 16, 1917. This was drawn by our very famous Fernando Amorsolo and was aimed as a commentary to the workings of Manila Police at that period. A man wearing a salakot labeled Juan de la Cruz was grabbing the officer, telling him to leave the small-time pickpockets and thieves and turn to at the great thieves instead. So makikita nyo dito yung police, yung officer, hinahabol niya yung mga, kumbaga sa salita natin, yung mga small-time na mga magnanakaw. Pero sabi nitong si Juan de la Cruz, wag yan ang iyong habulin, sabi niya. Ang habulin mo, sabi niya, ang pagtuunan mo ng pansin yung mga yung mga big time na mga magnanakaw. Ano yung mga big time na magnanakaw na yun? Yung mga tinatawag nating mga huge warehouses containing bulks of rice, milk, and grocery products. Yung mga nagtatago ng supply sa panahon ng bagyo, sa panahon ng pangangailangan. Kasi alam niyo naman yung hoarding, 'di ba, sa economics, pag sinabi mong hoarding, ito yung pagtatago ng mga commodities. Pagka merong mataas yung demand nito. Kasi pagka ganun, tataas yung presyo. So sabi ni Juan de la Cruz, wag mong habulin yan. Ang habulin mo yung mga totoong magnanakaw. The third cartoon was a commentary on the unprecedented cases of colorum automobiles in the city streets. The Philippine Free Press published this commentary when fatal accidents involving colorum vehicles and taxis occurred too often already. So akala natin itong problema ng pangongolorum, kasi sa panahon natin ngayon, nakikita natin to Naglipa na yung mga kolorum na tricycle, kolorum na jeep, kolorum na mga bus. So, nung panahon din na yon, okay, usong-uso na pala ito tinatawag nating mga kolorum na mga sasakyan. Kasi alam naman natin pagka hindi ka sumakay doon sa mga tinatawag nating registered na mga taxis, mga tricycle, pag sinakyan mo ito at na-aksidente kayo, wala kang makukuhang benefit kung meron mang mangyari sa'yo. Hindi ka pwedeng mag-claim ng anumang benefit, insurance claim. So,
Pinakita dito yung tinatawag na um, unprecedented cases of colorum automobiles. Next, ito naman, medyo natatawa din ako rito eh. Uh, this fourth cartoon depicts a cinema. A blown-up police officer was at the screen saying that couples are not allowed to neck and make love in the theater. Two youngsters look horrified while an older couple seemed amused. So, syempre, takot na takot itong mga huwag kayong gagawa ng masama rito, sabi nung nandun sa screen. Ito naman mga matatanda, tawag-tawa sila, natatawa sila. Kasi nga, syempre hindi naman para sa kanila yun. Okay? So, kaya makikita nyo dito sa picture na ito, tawa ng tawa yung mga matatanda. Syempre, alam nyo naman, pagka mga matatanda nga, ganyan, gusto lang naman nila makapanood ng mga pelikula. But not necessarily sa mga kabataan. This is a warning to our young people. Okay, so wag nyong sisirain ang inyong buhay. The next cartoon was published by The Independent on the 27th of November 1915. Here we see the caricature of Uncle Sam riding a chariot pulled by Filipinos wearing school uniforms. Mr. McCoy, in his caption to the said cartoon, says that this cartoon was based on an event in 1907 when William Howard Taft was brought to the Manila Pier riding a chariot pulled by students of Liceo de Manila. Okay, so mamaya na natin bigyan ng comment ito. The last cartoon was published by Lipang Calabao on the 24th of August 1907. In the picture, we can see Uncle Sam. Pag sinabi natin Uncle Sam, this is representing the United States, rationing porridge to the politicians and members of the Progresista Party, sometimes known as the Federalista Party. Pag sinabi mo kasing federalist form of government, usually that describes the United States. Federalism kasi sila. While members of the Nacionalista Party look on and wait for their turn. This cartoon depicts the patronage of the United States being coveted by politicians from either of the party. So sa pagkakataong ito ay bigyan natin ng analysis itong mga political caricatures na ito. The transition from the Spanish colonial period to the American occupation period demonstrated different strands of changes and shifts in culture, society, and politics. So, mula sa Spanish colonial period patungo sa American occupation period, ito ay nagpakita ng tinatawag natin na mukha ng pagbabago at yung paggalaw sa kultura at sa lipunan at saka sa politika. Ang mga Amerikano, ipinalikilala nila sa atin ng demokrasya. Sa isang bansa na katulad natin na hindi natin masyadong nalalaman ito. Hindi rin natin masyadong nalalaman yung tinatawag na consequence ng pagkakaroon ng demokrasya o yung masidhing kalayaan, kalayaan. So maliban pa dito, okay, nung panahon ng Amerikano na yung mga Pilipino ay una tayong maipakilala dun sa mga tinatawag nating healthcare, modern transportation, and media. Hindi pa natin masyadong alam ang mga bagay na ito.
Kaya itong mga ito, nakapagbukas ito ng um, mas malayang tinatawag nating a more open and freer press. Okay? Uh, the post-independence and the post-Filipino-American period in the Philippines were experienced differently by Filipinos coming from different classes. So yung pagdating ng tinatawag nating Filipino-American, nagkaroon to ng iba't ibang level ng uh, experience sa bawat um, classes ng mamamayan ng Pilipinas. So yung mga nakaaangat, okay, na naranasan nila yung tinatawag nating economic prosperity. Kasi syempre kung ano yung ini-introduce sa atin noon, dahil medyo nakaaangat ka, kaya mong bilhin ito o kaya mong tangkilikin ito. Okay? With the opening up of the Philippine economy to the United States. Pero yung nakararaming mga Pilipino, yung mga mahirap na mga Pilipino, nanatiling mahirap, okay? At biktima ng mga tinatawag nating pang-aabuso. The selected cartoons illustrate not only the opinion of certain media outfits about the Philippine society during the American period, but also paint a broad image of society and politics under the United States. Okay, in the arena of politics, for example, we see the price that Filipinos paid for the democracy modeled after the Americans. Kasi hindi nga tayo sanay dun sa demokrasyang ini-introduce sa atin. Alalahanin natin, 333 years tayong nasa kolonyalismo ng Espanya. At tapos biglang inintroduce sa atin yung tinatawag nating demokrasya o kalayaan. First, it seemed that the Filipino politicians at that time did not understand well enough the essence of democracy and the accompanying democratic institution and processes. Hindi masyadong naintindihan nun kasi ano ba ang nakasanayan ng mga Pilipino nung araw? Pang-aalipin, okay? Pagkakaroon ng mas mataas na mga posisyon ng mga tao. Pero hindi ito makikita sa demokrasya. Pag sinabi mong demokrasya, merong pantay-pantay na pagtingin sa mga tao. At malaya mong gawin yung gusto mo basta na ayon ito sa batas. Okay, so makikita natin yun dun sa unang nakita nating picture kung matatandaan nyo yung picture nung si Mr. Santos, Dr. Santos, pinapasa niya yung corona kay Dr. Barcelona. Okay, ito yung it depicts yung tinatawag na rising dynastic politics in Tondo. Okay, patronage also became influential and powerful, not only between clients and patrons, but also between the newly formed political parties composed of the elite and the United States. Okay, so lalo pang sumidhi yung tinatawag nating pamumulitika. Nagkaroon ng clients and patrons, okay? So dun sa picture, dun sa cartoon na ipinakita yung si Uncle Sam, okay? Nagbibigay siya ng rasyon dun sa mga federalista at saka sa mga nasyonalista. Okay, so pinapakita dito yung the essence of competing political parties to enforce choices among the voters.
Okay? Was canceled out. Was canceled out. Kasi ang ano natin dito, pagka kasi you are associated dun sa tinatawag nating lalo na yung mga elite sa Estados Unidos, syempre nangangahulugan ito ng tinatawag na kasaganahan. So hinihintay ito ng mga tinatawag nating nasa politika. The problem continues up to the present where politicians transfer from one party to another depending on which party was powerful in specific periods of time. Okay, so sa ibang bansa kasi, lalo sa Estados Unidos, meron silang Democratic at saka tinatawag na Republican. So, merong mga grupo ng mga tao na maka-Democrat, tapos meron naman maka-Republican. Okay, so ang sinasabi rito, kung sino yung mas malakas, doon ka dapat makianib. Ano? So, nakuha daw natin yung style na yun doon sa pag-i-introduce ng mga doon sa tinatawag natin American Occupation Period. That the transition from a Catholic-centered Spanish-Filipino society to an imperial American assimilated one and its complications were also depicted in the cartoons. Okay, isang halimbawa dito yung pagtaas ng bilang ng mga sasakyan sa daan. Okay, yung sasakyan naging naging uso. At ito yung kaya dumami yung mga tinatawag nating mga taxi nung araw. Pero hindi katulad ng Amerika na siyempre sila yung nanguna pagdating dun sa teknolohiyang yun. Nung na-introduce sa atin yun, hindi nagawan ng mga rules, ng mga regulation. The laws and policy implementation was mediocre. So this resulted in the increasing colorum and unlicensed vehicles transporting people around the city. Hindi naintindihan ng mga driver noon, ng mga may-ari ng mga sasakyan noon, na para ikaw ay mamasada, ikaw ay makapagsakay ng mga pasahero, kailangan mong pa-register yung sasakyan mo. Di ba? Yung tinatawag nating prangkisa. Pero hindi ito yung nangyari. Nagkaroon ng tinatawag na pangungolorum, tapos yung pag-i-issue ng lisensya ay naging loose yung tinatawag na regulations para makakuha nito. Traffic police could not be bothered by rampant violations of traffic rules. So this is a direct consequence of the drastic urbanization of the Philippine society. Okay? So, isang example pa dyan, yung tinatawag nating sexual revolution nung 1930s. Yung mga kabataan, ginagawa nila yung mga hindi dapat na nararapat, lalong-lalo na sa mga cinemas. Okay? Kaya nga, dito makikita natin yung tinatawag na conservatism at saka liberalism, ano? Dapat ang ginawa rito ay ginawa yung tama. Pero marami mga kabataan nasira ang kanilang buhay dahil nilalabag nila yung tinatawag na hindi lamang batas ng tao kung hindi ang batas ng Diyos. Lastly, the cartoons also illustrated the conditions of poor Filipinos in the Philippines, now governed by the United States. From the looks of it, nothing much has changed. For example,
A cartoon depicted how police authorities oppress petty Filipino criminals while turning a blind eye on hoarders who monopolize goods in their huge warehouses, presumably Chinese merchants. The other cartoon depicts how Americans controlled Filipinos through seemingly harmless American objects. By controlling their consciousness and mentality, Americans got to control and subjugate Filipinos. Pero syempre nung panahon na yun, ano, hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Um, Kasi pag sinabi mong Estados Unidos, eh ano yan sa atin? Yan ang nakatulong din sa atin lalo na nung panahon ng giyera. Okay, so hindi naman siguro sa lahat ng pagkakataon. Okay? So sa pagkakataong ito, yung pinakahuling primary source na ating tutunghayan, sasaliksikin at pag-aaralan ay yung Mrs. Corazon Aquino's speech before the US Congress. Kaya ako mismo, hindi naman napanood, hindi naman nasaksihan mismo, pero napanood ko sa YouTube. Okay, yung mismong video nung speech niya. And it is truly a moving speech na just a typical housewife. Ipinaglaban niya. She represented yung tinatawag nating restoration ng demokrasya dito sa Pilipinas. So pag-aralan natin ito. Visiting Corazon Aquino's speech before the US Congress. Corazon Cojuangco Aquino functioned as the symbol of the restoration of democracy and the overthrow of the Marcos dictatorship in 1986. The EDSA People Power, which installed Cory Aquino in the presidency, put the Philippines in the international spotlight for overthrowing a dictator through peaceful means. Si President Cory Aquino ay naging sagisag nung pag-aaklas laban sa diktatorya. Siya ay ang asawa ng napaslang na former senator natin na si Benigno Ninoy Aquino Jr. Okay? Kumbaga si Presidente Cory Aquino ay yung tinatawag nating antithesis nung dictatorship. Pag sinabi nating dictatorship, kawalan ng kalayaan. Pero pag sinabi nating democracy, okay, restoration of democracy, na ipinagkaloob na sa atin ni Presidente Cory Aquino, na ibalik sa atin yung ating kalayaan, yung ating tinatawag na pagkawala dun sa gapos ng diktatorya. Yung kanyang imahe, larawan ng isang tumatangis na asawa na laging nandun sa likuran ng kanyang asawa ay kabaligtaran ito nung pagiging matapang na imahe ni Marcos, yung kanyang karisma, yung kanyang pagiging matinik sa politika. Pero ganun pa man, itong si President Cory ay napukaw niya yung imahinasyon ng mga tao kasi yung kasing karapatan at kalayaan nung panahon na yun, lalo na nung panahon ni President Marcos ng diktatorya, ay talagang sinisikil. Halos
nakagapos na sa diktatorya yung mga tao. Okay, nabuwag ito ni President Cory Aquino. Bagaman pag sinabi nating Cojuangco, pag sinabi nating Aquino nung araw, ay mga ano ito mga ah, pamilya ng mga mayaman ng mga hasyendero dito sa Tarlac, kung saan ako nakatira, kung saan kami nakatira. Dito sa Tarlac, yung tinatawag natin na Hacienda Luisita, at sila ang nagmamay-ari ng mga hektaryang lupain ng mga tubo. At pag sinabi nating Cojuangco, pag sinabi nating Aquino, dito sa Tarlac, sila yung mga nakaupo dun sa tinatawag nating local and national government positions. Pero sa ganun pa man, malaki ang utang na loob natin kay Mrs. Cory Aquino. Kasi sa kanyang political will, bagaman matatawag natin na siya ay asawa lamang ng isang senador, pero sa kanyang political will, sa kanyang impluensya, napawalang sala tayo dito sa gapos ng dictatorship. On the 18th of September 1986, 7 months since Cory became president, she went to the United States and spoke before the joint session of the U.S. Congress. Cory was welcomed with long applause as she took the podium and addressed the United States about her presidency and the challenges faced by the new republic. So because of our lack of time, hindi na natin mababasa o mapapakita ng buo yung speech ng ating minamahal na Presidente Cory Aquino. Pero nandyan sa ating slide yung link ng kanyang speech. It is truly a powerful speech, a moving speech. Kani-kanina lang ay pinanood ko ito, and it almost brought tears to my eyes. Dahil pinapakita dito yung pagbabalik ng demokrasya sa ating bansa, and it was depicted in her speech. Pero sa pagkakataong ito, hindi na natin mababasa lahat. So we will go ahead with our analysis of the primary source. Analysis of Cory Aquino's speech. Cory Aquino's speech was an important event in the political and diplomatic history of the country because it has arguably cemented the legitimacy of the EDSA government in the international arena. Kasi hindi lahat ng tao na naiimbitahan dun sa tinatawag natin na US Joint Congress. At syempre nung panahon na yon, hindi rin natin mapagkakailan na hindi naman lahat din ng mga tao ay naniniwala sa pagiging presidente ng ating minamahal na President Cory Aquino. Because she is just a typical housewife. Pero dahil sa kanyang talumpati doon sa tinatawag nating US Joint Congress, ay naitatak, okay, natatak na na-approve yung tinatawag nating EDSA government o yung EDSA people power, okay, yung tinatawag nating karapatan ng mga tao, demokrasya para sa mga tao. So, yung tinatawag nating EDSA government, okay, naitatak ito dun sa tinatawag nating international arena.
na pwede palang mangyari ito. Hindi pala sa lahat ng pagkakataon laging nagwawagi ang dictatorship o yung pagiging marahas. Pero nakukuha rin pala, nakakamit din pala ang demokrasya sa mapayapang pamamaraan. The ideology or the principles of the new democratic government can also be seen in the same speech. Doon kasi sa speech, doon sa talumpati, makikita natin yung pagkakaiba nung gobyerno ni Cory Aquino doon sa kanyang predecessor, the incumbent or yung tinatawag nating the dictator na si Marcos. She expressed her commitment to a democratic constitution drafted by an independent commission. So, yung 1987 Constitution, actually, kumbaga, it is not just a revised constitution, pero talagang it is written, kumbaga, from scratch. She claimed that such constitution upholds and adheres to the rights and liberty of the Filipino people. So, itinatag ito, ginawa itong constitution na ito para sa atin, para sa mga makabagong uri o yung bagong uri ng pamamaraan pagdating sa politika, which is democratic, na ating natutunan mula sa Estados Unidos. Cory also hoisted herself as the reconciliatory agent after more than 2 decades of a polarizing authoritarian politics. So pinag-isa daw niya yung mga tao pagkatapos ng 2 dekada ng tinatawag natin na authoritarian politics. O kumbaga kung ano lang yung sasabihin, yun ang dapat gagawin. Ganun yung authoritarian eh. Pero binuwag ito ni Cory Aquino. She became a reconciliatory agent. Despite Cory's efforts to hoist herself as the exact opposite of Marcos, her speech still revealed certain parallelisms between her and the Marcos government. So, sinasabi man ni Mrs. Aquino na yung kanyang gobyerno ay kabaligtaran ng dictatorship ni Marcos, pero dun sa kanyang talumpati, makikita pa rin natin yung pagkakaparehas dun sa kanyang pamamaraan at dun sa tinatawag nating Marcos government. This is seen in terms of continuing the alliance between the Philippines and the United States despite the known affinity between the said world superpower and Marcos. Kasi kung mapapanood nyo kahit sa YouTube, ang daming mga speech, ang daming mga invitations ni Marcos nung si President Ronald Reagan ang siyang presidente ng Estados Unidos noon. Ang daming mga invitation, ilang beses din yun na nakarating siya ng Amerika para maimbitahan. Inimbitahan siya ni President Ronald Reagan. So, makikita natin doon na actually malapit yung relationship
ni Marcos sa Estados Unidos noon kay Ronald Reagan nung panahon na yun. Because pag sinabi din naman nating Marcos, pagdating sa politics, he is a veteran. Okay? Meron nga akong napanood na ang title niya, The Debate That Never Was. Ang sabi ni Marcos, hindi dapat pwedeng gawing presidente ang isang typical housewife, sabi niya. Dahil kung ikaw ay may sakit, sabi niya, kung ikaw ay merong karamdaman, sabi niya, pupunta ka ba dun sa isang tao na bagaman mabait siya, bagaman honest siya, pupunta ka ba sa kanya para humingi ng tulong para gumaling ka? Hindi. Pupunta ka sa isang doktor, okay? Na hindi lang mabait, na hindi lang mapagkakatiwalaan, kung hindi dapat marunong din. So yun yung sinasabi ni Marcos. Pero meron namang isinagot din naman si Mrs. Aquino. Sabi niya, beyond experience, we must have credibility, sabi niya. Kredibilidad. Yung ating pagkatao. Tama nga naman yun. I myself, in my opinion, the number one characteristic of a leader should be an honest leader. At makikita natin ito kay Cory Aquino. So, the Aquino regime, as seen in Cory's acceptance of the invitation to address the U.S. Congress and to the content of the speech, decided to build and continue with the alliance between the Philippines and the United States and effectively implemented an essentially similar foreign policy to that of the dictatorship. For example, Cory recognized that the large sum of foreign debts incurred by the Marcos regime never benefited the Filipino people. Nevertheless, Cory expressed her intention to pay off those debts. Unknown to many Filipinos was the fact that there was a choice of waiving the said debt because those were the debt of the dictator and not of the country. So Cory's decision is an indicator of her government's intention to carry on a debt-driven economy. Kumbaga, nasabi kasi dun sa speech na merong tinatawag na foreign debts na nagkaroon tayo nung panahon ni Marcos. At imbis na makinabang ang mga Pilipino dun sa mga foreign debts na yon, lalo daw bumagsak yung buhay ng mga Pilipino. Pero sabi ni Mrs. Aquino, babayaran niyo yung mga pagkakautang na yun. Sa pagtaas ng ekonomiya ng Pilipinas, mababayaran yung mga pagkakautang na yun. Pero lingid sa ating kaalaman kasi pwede naman niyang i-waive. Pwede niyang sabihin, hindi namin pagkakautang yan. Pagkakautang yan ni Marcos, siya dapat ang magbayad. Pero ganun pa man, inako niya yung mga pagkakautang na yun. So, it is an indicator of her government's intention to carry on a debt-driven economy. So, kahit nung panahon ni Marcos, debt-driven economy tayo. So, nung panahon din ni Cory, nagkaroon din ng tinatawag na debt-driven economy. Kasi, imbis na i-cancel out niya yung mga pagkakautang na yun, hindi na niya kinancel out, kinary on niya. So, reading through Aquino's speech, we can already take cues not just on Cory's individual ideas and aspirations, but also the guiding principles and framework of the government that she represented. Okay, framework such as democracy, principles such as democracy, framework
as the freedom of the people, principles as the freedom of the people. At yan ang naging legacy ni President Cory Aquino sa atin. Maraming salamat po, President Cory Aquino. And that ends our study of Chapter 2, Content and Contextual Analysis of Selected Primary Sources in Philippine History. So, kung meron man kayong katanungan dito sa ating pag-aaral ng Chapter 2, lalong-lalo na itong Part 3 ng Chapter 2 ay ihanda nyo lang ang mga tanong na ito para pagdating natin sa ating Zoom consultation meeting ay mapag-aralan natin at mabigyan natin ng kasagutan itong mga katanungan na ito. I hope marami kayong natutunan dito sa subject na ating chapter na ating pinag-aralan. Personally, I consider it a difficult chapter to discuss. Pero I myself, marami akong natutunan. I am humbled by the fact na itong mga primary sources na ito yung sumasalamin sa ating kasaysayan bilang mga Pilipino. Kay matapang pala ang mga Pilipino. Tayo ay kaya pala nating manindigan para sa demokrasya sa mapayapang pamamaraan. At ayaw natin ng pag-aabuso, bagkus gusto natin yung kasaganahan, gusto natin yung pagkakaisa bilang mga Pilipino. So thank you very much for joining me in this study. God bless you.